So ganito na palang utak ng ating kapulisan ngayon. May order na ang korte na ibakit nila yung lugar. Ayaw sumunod. So ano na nangyari sa bansa natin, Mr. President? So siguro... ah... Uh, ganito na palang ang pag-iisip nating kapulisan. Ayaw sumunod ng uh, korte. Do we have life of the people there. Bawal, i-dismantle niya. So dapat po ganun. Kung gusto, na, kung gusto kasi natin ng uh, order... At yun ang appeal natin nga sa KOJC members na Huwag uh, manggulo, huwag daanin sa dahas, i-honor ang mga court orders. That's the same standard that we will ask of our uh, police uh, personel, police people. Correct. So, the commander on the ground, if I am not mistaken, is named uh, Brigadier General Torre? a uh, Police Brigadier General, General Torre. Mr. President. Uh, is he Colonel or uh, General? General. Diba, the arrest warrant, as far as I know, is valid can be served at any time of any day, day any day anywhere any, any week anywhere uh <clears throat> for as long as you see the subject person of the arrest warrant but you I don't think you I don't think you can claim that you have found the person because you have found the heartbeat Mr. <laughs> President uh, ito ang pangalawa at higit na malubhang pagkakataon na ipinamalas ng uh, PNP ang hindi katanggap-tanggap na puwersa. Binabasa ko lang ang mga news reports. So si, si Senator De La Rosa po ay talagang nakita niya anong nangyayari sa ground. Nakausap niya, I'm sure both sides, for being a former PNP chief, kausap din niya mga polis. Kausap din niya yung mga KOJC and the other WNUs there. Alam niya po ang sitwasyon. So uh, based on your personal information po, uh, uh, Mr. President, uh, ano po ba ang sitwasyon sa ground? Uh, tama po ba yun na naglagay ng parang kampo ang polis uh, dun sa lugar? And then pag sinabi natin lugar, is it's outside of the gate of the KOGC compound or inside of the gate of the KOGC compound? Correct, Mr. President both inside and outside of uh, QGC compound, and doon po nakakampo ang ating mga kapulisan. Inside? So para, para na Parang expropriation na po yan, Ang ginawa nilang uh, uh, public property ang isang private property, eh, kahit pansamantala lamang. Correct, Mr. President. Tila nga, pakiramdam ng mga tao doon na meron ng martial na nangyayari doon sa Davao dahil nga yung compound ay hindi na magamit ng mga may-ari. Mga rightful owner of that compound hindi na magamit, dahil nilabanawala silang pumasok. At kung sila ay nakapasok, gusto lang lumabas, hindi na sila makapasok uli. So this uh, this is deprivation of uh, ano private uh, doing, property, Mr. President. Opo, so <clears throat> ganyan po uh, uh, Kailan po kayo bumisita ron para at least malaman natin yung petsa ko yung personal knowledge ninyo? Ano po yun? I was there uh, when the warrant was executed in the early morning of uh, uh, Saturday, Mr. President. I went there around uh, almost o'clock in the afternoon. 25 Bali, August 20 August 25 Saturday. Is uh, August 25? Ah huh? 24. Ah uh, August 24. 24 Sabado. Opo, so nakita, <clears throat> nakita niyo po yun. So, merong police personnel or force outside of the gate. Ah, siguro ang purpose nun para bawal pumasok ang mga nasa labas. Merong police force or personnel inside the gate. Ang purpose naman nun para bawal lumabas. Yun, Mr. President. And um, ang KOJC naman po or si Pastor Kibuloy, I know he's represented by good lawyers. Kilala ko nga si Attorney Torion eh. Uh, so, I'm sure nag, uh, nag reason nagreason out na po sila siguro sa commanding uh, officer on the ground. Ano pong binigay na legal basis naman ng police at bakit nila ginagawa 'yon? There uh, reason, Mr. President, for that the area was that uh, mayroon pa daw silang monitor na heartbeat sa ilalim ng uh, lupa, underground. And that could possibly be the heartbeat of uh, Pastor Apollo Kibuloy. And that is the reason why they encamp uh, inside the yeah. QGC compound because they the, the, the presume that their uh, uh, service of warrant of arrest is, is still ongoing. And the... Uh, Uh, it was explained properly by the lawyer, uh, attorney uh, Torreon, but still to no avail, Mr. President. So, the KOJC officials give in to the wishes of the Philippine National Police. Pumayag sila, Mr. President, O oh, sige, kung saan yung gusto hanapin yung heartbeat na yan, puntahan natin. Sama kami sa inyo para malaman natin kung saan yan. Kung saan yung kakalkalin yung mga lupa, gigibain ninyo yung mga structures para mahanap nyo yung heartbeat na yan. Pumayag na lang yung walang magawa na mga taga KOJC. Dahil gusto nila matapos na Mr. President. But and yet, nung matapos ng lahat, balik balik na, ayaw pa rin umalis sa ating kapulisan doon. And doon pa rin sila na parabang kanila ng parang Marcelo ba na private property, basta-basta nila kukunin ng guberno uh, gobyerno at yung may-ari ay hindi na makagamit sa kaya property, na, yun, Mr. President. Kaya na yan, na, yun yan ang kinasama ng loob ko, Mr. President. Because I am I am a re retired policeman. I am once uh, the chief of the Philippine National Police. At alam kong maling-mali yung ginagawa nila. Pati But ikon, still, why are these people diba? continue to, to do that despite knowing that they are violating the rule of law? Yun lang ang kinasama ko, Mr. President. Tapos po ba, nakita nyo rin po na because of that uh, police presence na amounting to a barricade or an encampment, pati po ba yung use ng highway sa labas ng KOGC compound ay apektado din? Apektado talaga, Mr. President, dahil sinara ng kapulisan yung highway. Yung, siguro, yung lane that is... Yung, that lane, is, yung is, lane na pinakamalapit o yung buong highway? Yung buong highway, <laughs> buong highway, airport hanggang dulo, yung buong highway pa hanggang panakan, hindi na mapasokan ng uh, sasakyan dahil hinarang ng polis. Dahil, siguro, to my mind, I am also a policeman. We think uh, the same manner, Mr. President. Alam ko yan, ginawa ng kapulisan para harangin yung posibleng reinforcement. Dahil takot sila magkakaroon ng people power doon sa KOJC uh, premises. Kaya hinarangan nila na wala makapasok na sasakyan para wala mag-transport ng mga tao doon. So, I am not blaming them for that. Kanya-kanya discarte yan, Mr. President. Pero, ang problema lang, ang movement ng mga ordinaryong mamamayan from Davao del Norte, Agusan, going towards Davao City, ay masyadong na-hampered, Mr. President. Lalong-lalo na yung pupunta ng airport. Dahil iikot ka pa doon sa napakalayong ikutan mo para makapunta ka sa airport. Well, uh, yun na nga, Mr. President. Pero yung kasi yung mga worry nila ng kapulisan na sabi na ating uh, Speaker, former Chief ng PNP, eh, na anticipate mo logical. But it's a, it's because you're taking too long to serve the arrest warrant. That is the point. Yes. Why? Mr. President. Why? Okay. What? <clears throat> And then. Uh, Ayaw nilang uh, i-abandon yung pag-serve pag ng a restaurant because sabi nila may indicator sila na may heartbeat. Yes. Mr. But Mr. where is, what is that machine which tells them that there is a heartbeat? Where is it located, Mr. President? Well, uh, it should at, be explained yeah. properly, Mr. At Mr. Paano, President. Paano naging kapanipaniwala na, kung saan yung makina at saan daw how many meters away yung heartbeat na nadedetect ng makina? Uh, Mr. Uh, yun, yun nga Mr. President. And, uh, Mr. President to add. Uh, sabi ko kanina may lumabas na na uh, restraining order coming from the uh, okay. RTC branch of Davao City. But now as we speak perky per KOJC people PNP officials won't recognize the temporary protection order issued today by RTC Branch 15 Davao City. So ganito na palang utak ng ating kapulisan ngayon, may order na ang korte na ibakit nila yung lugar, ayaw sumunod. So ano na nangyari sa bansa natin Mr. President? So siguro uh, ganito na pala ang pag-iisip nating kapulisan ayo sumunod ng korte Do we have a copy of the so called TPO Mr. President para makita I natin I don't have the copy term. Mr. President I'm But just siguro, relying on if we can, if we can, if we can, information Tagalabas lang sa news If we can ask our contacts in Davao to send us a copy of the TPO para at least makita I, natin I will try Mr. President Opo. Kasi nakakabahala na rin po yan na ino-honor ino-honor na nga yung service ng Warrant of Arrest kasi nga issued by a court And then we have a court now. And I think the court which issued the warrant of arrest is not a Davao court, no? I think it is a Metro Manila court. Tama po ba yun? Possibly. Alam ko pa. Tama po ba? The warrant of arrest po. The court which issued the warrant of arrest is not a Davao court. It's a Metro Manila based court. Yes, Mr. President. Tama. Correct, Mr. President. So yun, ino-honor na nga natin sa Dabao. At ito na nga, nangyayari na to disruption of the life of the Dabawenos because it, takes, it is taking too long to execute the arrest warrant. And then meron naman tayong court order, an order from a local court who is, who is now more familiar with the situation on the ground. And the Speaker is telling us that per his information, hindi sinusunod. But siguro but the uh, the terms of that court order uh, kailangan siguro makita natin kasi sometimes it sometimes baka sabihin talaga nila ah hindi naman 'to naka-address sa amin. Uh, yeah, Mr. Mr. President, President, if if uh, I may read RTC 11 Judicial District Branch 15, Davao City in the matter of petition for the writ of amparo the kingdom of jesus christ the name above all names incorporated kjc represented by executive pastor marlon Akubo; jose maria college foundation incorporated represented by rosemary dimag naong versus honorable benjamin abalos in his capacity as the secretary of the dilg the philippine national police et al Temporary protection order in a verified petition filed last July 1, 2024, by the Kingdom of Jesus Christ, the name above all names, Incorporated, Jose Maria Calles Foundation, Incorporated, it al., against Benjamin C. Abalos, in his capacity as the Secretary of the Department of Interior and Local Government, Philippine National Police, it al., petitioners allege. That the right to life, liberty, and security is violated for treat or threatened with violation by an unlawful act or omission of the respondents. The, thus, petitioners seek for the issuance of a writ of amparo, among others. In a resolution dated uh, July 1, 2024, the RTC executive judge Retrina E. Fuentes found no urgent. necessity for the issuance of the writ and ordered the immediate ruffling of the case among the regular court. Accordingly, this petition was rappelled to this court on July 3, 2024, and corresponding order was issued on July 8, 2024, directing the respondents to file their comment within 15 days from the receipt thereof. Around 5 o'clock in the morning of August 24, 2024, the PNP 11 armed with warrants of entered the compound of KOGC and GMCFI located along Philippine-Japan Princip Highway sa, sa Davao City in search of Pastor Apollo C. Kimuloy and other individuals. Diretso na ako sa decision ng Korte, Mr. President. Sige Hence, this Court under the current situation sees the urgency to direct the pnp 11 to immediately cease and desist from any act or omission that threatens the life liberty and security as well as as well as the properties of the petitioners the pnp 11 is hereby ordered to remove all forms of barricades barriers or blockades that bar the access to and from the subject compound and hinder petitioners religious academic propriety rights and the pursuit thereof by the its officers and members within the surroundings within and surrounding the premises the office of the clerk of court general, general is directed to immediately serve the order yes. to any uh -huh. senior PNP 11 commanding officers present within the premises of KUGC compound at the regional office so ordered signed Paano ito i-akyat? Akyat mo. Signed by the judge, Mr. President. Okay. So, Mr. President, uh, sa ganitong sitwasyon kasi dapat siguro ang ating kapulisan will read that with the uh, lib liberality na address sa kanya and then kung ano man yung nakaka-disrupt sa normal course of uh, life of the people there bawal i-dismantle niya so dapat po ganun. kung gusto na kung gusto kasi natin ng uh, order at yun ang appeal natin nga sa KOJC members na wag uh, manggulo wag daanin sa dahas i-honor ang mga court orders that's the same standard that we will ask of our uh, police uh, correct, personnel Mr. our police people correct. so The commander on the ground, if I am not mistaken, is named uh, Brigadier General Torre, a uh, police brigadier general. Gen Torre, Gen uh, is he colonel or general? General. General, Poli brigadier general. I think he's police general Torre. So siguro, yun na lang po yung appeal natin sa kanya. I mean, uh, the ba the arrest warrant, as far as I know, is valid Can be served at any time of any day, day, any day, anywhere, any, any week, anywhere. Uh, <clears throat> for as long as you see the subject person of the arrest warrant. But you, I don't think you, I don't think you can claim that you have found the person because you have found the heartbeat, Mr. <laughs> President. Uh, I, I mean, I, and then this is uh, a new technology na masyado pang kailangan na explain mo na sa atin, ka. Kano kalayo niya na detect? Asan ba yung, as far as you know, Mr. President, saan yung makina which detects the heartbeat? Nasa highway? I don't know, Mr. President, okay, but yeah. I believe this uh, this is the same uh, the same uh, machine that is used to determine the living uh, individuals uh, during uh, Earthquakes? Earthquake. Oh. Pag may may earthquakes? May buhay pa na tao na Kaya natabunan na. ng rubbles? Mr. President, yan ang uh, machine na ginagamit. Kaya nga, so uh, ang ating ibig sabihin nun, no, they were allowed, the KOJC people or leadership were cooperative enough to honor a court paper, a court order, to allow the police to enter the compound bringing their machine to... Uh, siguro yung machine nila is uh, in close proximity with the ground or the area that they were able to detect a heartbeat. So, they should act immediately. They cannot, uh, they cannot dilly-dally and not act and prolong the enforcement of an arrest warrant amounting to a siege na gusto mong starve na lang yung tao sa lap. Yung whoever is that perso uh, person with the heartbeat na mauhaw, magutom at kayo lumabas. Hindi po daw, hindi po, po pwedeng uh, ganun ang estratehiya po natin. Now, especially now na meron na pong uh, TPO or whatever uh, name we call that order coming from a Davao court. So ganun lang po sana ang appeal na lang natin sa commander on the ground uh, at saka yung yung supervisor ng commander or commander ng commander or is the PNP chief plus the DILG secretary uh, na since Umabot na nga kayo dun sa na detect ninyo yung heartbeat kasi nga yung, yung mga uh, KOJC personnel, people, cooperated to that point. Na nalapit yes. yung makina sa lupa or sa building because there is a court document. Now that there is another court document, uh, wag natin, we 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 have to be liberal in its reading and interpretation. Oh, at any rate, you will have all the chances in the world kasi valid pa yung arrest warrant na yan to capture, to arrest that person when you actually see him or her. Yun ang legal basis mo to arrest. The, the legal basis to arrest is the arrest warrant. Correct. When you see that person. Okay, not when you detect a heartbeat. Okay. And then I'm also worried Mr. President. Ito ang search, itong nabanggit po nating speaker na merong pang search searching, uh, they're searching uh, buildings or ano, kunyari in the name of uh, looking for the subject uh, person of the arrest warrant, pero actually it's now uh, amounting to a search and correct. what they have is an arrest warrant. And I, I agree with the speaker na Iba po yun. An arrest warrant is the legal basis to arrest, but the legal basis to search must be a search warrant. Correct, Mr. Mr. President. President. So, so, at uh, ang isa po... And, and yet, Mr. President, I, I must inform the body that the, the KOJC people are very cooperative. Kahit yeah. na alam nila na that is beyond the power of the arrest warrant, and, sumunod pa rin sila, sinamahan nila. At lumalabas po, uh, just a few more uh, seconds, Mr. President. I know maraming pa tayong itatakil ngayon. Lumalabas po dahil sa incidenting ito, na in the execution or in the matter of arrest warrants and uh, search warrants, substantive rights are involved or affected. Therefore, siguro mag-open na lang natin ang mind natin na maybe... This is a proper subject matter for legislation at hindi lang natin ito ipaubaya sa mga rules of court substantive rights itong pinaka example. Eh. So, uh buksan natin ang ating isip to challenge the existing order na pinaubaya natin ang mga rules about arrest and searches sa rules of court. Entertainin natin ang ang uh, possibility or ang karapatan na dapat by law ang uh, rules on on service of ser, uh, search warrant, service of arrest warrant, execution of these warrants should be provided by law. I agree, Mr. President. I agree. So, with that, Mr. President, uh, imposible naman natin mapag-usapan kasi lahat dito, but at least naumpisan na natin and we got some facts from our speaker who was really there. Ito, hindi to hearsay, ano to, talagang eyewitness testimony uh, testimony po ito ni Senator Bato de la Rosa. So thank you uh, to our colleague for bringing this to our attention. Uh, pareho namang may, may mga legal grounds, legal basis, pero worrisome kasi. Sometimes it It can be legal or constitutional, but in its implementation, it becomes unconstitutional. Pwede yung ganun eh, Mr. President. So, So thank you for bringing this up and uh, siguro we can pursue this matter uh, at the uh, committee level. Uh, mas marami tayong makukuwang facts doon sa committee level. Thank, yes, you. thank, you, thank you. Thank you Mr. President. Thank you. my clip. Manyaring ipadama ko lamang ang aking pagsasang-ayon sa ating mga mahal na senador mula sa Davao City, Senator De La Rosa at si Senator Go. At uh, nasabi ko na po ngayon at noon, ito ang pangalawa at higit na malubhang pagkakataon na ipinamalas ng uh, PNP ang hindi katanggap-tanggap na puwersa sa bisa ng bagong TRO ihinto na ito kaagad-agad at hindi na dapat ito maulit muli isang malaking dungis ito sa pulisyang Pilipino na labis kong ikinalulungkot